kami sa may Ruas Triangle ngayon, sa may Makati City, Ruas Triangle. Mga yans, dito namin ikakabit yung mga yans, yung kurtina na nilabhan. Nilabhan na kurtina mga yans, kakabit namin dun sa may 30th floor ata yun, sa may Ruas Triangle. Okay mga yans, dito kami ngayon. Naglalakad siya, papunta na sa doon sa taas, akit na yan. Ito yung building mga yan, so yan, Makati City yan. Ayan mga yan, so Ruas Triangle. Yan na mga yan, si Bayray. Ang sipag niyang mag-plancha. Ayan, para mawala yung gusot ng kurtina na nilaban namin. Ayan mga yinyans, yung kurtina. Yan, si Bayri nagpa-plancha pa rin siya. Yan. Dito kami sa mga yan, sa may mga yan, sa may Makati. Ayan mga yan, yung sa labas ng condominium. Ayan mga yan, yung Makati City. Yan. Dito namin install yung kurtina sa may condominium. Yan mga inyans. Okay mga inyans. Salamat sa panood mga inyans. God bless everyone. More power. Keep safe. Sana sa mabuti kayong kalagayan. And bye bye mga inyans.